Welcome to Love Lines. Time na tayo. Unboxing time. Kasi dapat tigil na lang. Ay, mukhang maganda. Sana nga. Sabi ko sana maayos. Pati na lang nanay, makukunan mo na to. Ha? Maayos ang ano ha. Sana nga. Walang defect. Sana Okay. nga. Kalahati Sana pa. lang. Uy. Sana lang. Ayan, mahirap buksan. Onti pa. Nasaan yung cut tape? Nanay. Ha? Cut tape. Nasaan yung cut tape? Kailangan mag-scotch tape. Nasaan? Wow! Wow, walang defect. Nikki, gusto mo mo po Ganda. dyan? Oo, maayos. Ay, hindi. Oops. Nandito ang gamit. Yan. Ayos naman. Gusto mo Mayroon yung na ganyan siyang- na phone? Yung cute ba? Picture mo nga si Nikki, ate. May gas-gas talaga dito. ko. May gas-gas dito. May gas-gas Sino lang dito. mo ako? May gas-gas dito. Sino mas kita ang dalawa? May gas-gas na naman. May gas-gas ulit. Nabakbak, kita pa dito sa loob ng ano. Andito pa oh, yung nabakbak. Ayan. Nabakbakan siya ng balat. Hindi ako makapag-on. Sa pag-travel naman, ito. Ayan. May gas-gas. Wala nang pera si Ate Mia. Tsaka, Kasi siya. ito. Hindi si Mickey na lang daw eh. Kakalasin na natin to. Pangit Ang laki ng gas-gas eh. Laki ng gas-gas. Pinoproblema ko kung paano mo ito mapupuno. Kunti pa lang oh. Mapupuno mo kaya mo. Sige, sinaan muna tayo. March 25 daw eh. Pero pwede na itong gawin. Ito. Pwede na itong gawin. Okay lang. Sa linggo, hindi ka. May ano na naman siya. Tapos ang tagal dumating. Ang tagal lang dumating. Super. Ito yung una kong ni-request, ni-order. Ayan o, sariwang-sariwa ang pagbabakbak. Ito nga yan. Eh, hello. Sa pintura lang kasi yan, nanay. Oh, pintura nga ito. Ang pangit na ano eh. Ayan o. Parang humampas siya. Pati ito. Para dito sa isang tulang. May ano lang parang kalawang. Pero sa karton ata ito. Itong sa side. Marianihan pala ito. Marianihan. Bayanihan nga. One down. Ito walang defect. Hindi pa rin siya napupuno. Ibig sabihin, hindi kagaya mo yan, walang kakontentuhan. Walang kakontentuhan. Ayan. Makinis. Hala. Kinis. Hindi ko sa'yo. Dito.
na diin-diinan. Pero wala siyang gas-gas. Kasi hindi sinanay ko para na. Buti na lang hindi nagasgasan tong dito. Kala ko puno-puno na. Hindi kasi naglagay ako ng sako ng lang. Ayos. Kasi na yan, hindi Yan. naman punong-puno kailangan din. Okay, assemble na tayo. Time to assemble. Ulang pa. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.